Beshi! Welcome back to my YouTube channel. And for today's video is about tutorial. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, please subscribe na and click the notification below para maging updated ka sa mga bagong video na i-upload ko. Let's start the tutorial. Click natin tong may tao, tong me. And then dito tayo sa shoppepay. Click natin tong top up. Ito, top up. And then type natin yung kung ilang amount yung itatop up natin sa shoppepay. Direct to GCash na yan siya kasi naka-top up na ako using GCash. Then magda-direct lang yun siya. Kung gusto mong yung payment mo is to coins, Cebuana Robinson Store, madaming pagpipilian kung saan yung gusto mo. Sa GCash at coins, 50 ang minimum na amount nila. Back tayo and then pay now. Okay. Dadirect na yan siya kung may GCash app ka. Direct na sa GCash mo. Ito yung number ko sa GCash. Message. And then magsisend yung Shopee ng code. Magsisend yung GCash ng code. Enter the PIN. Tinype ko na yung PIN ko. Next. Confirm and pay. Tayin mo lang. Okay, successfully na. May 50 pesos na tayo. Nalagyan na yung shoppepay natin. Nag-text na yung GCash. Successfully processed. And then back tayo. Okay na. Ganun lang kadali. Na top up ng shoppepay using GCash. Watching my tutorial and sana po nagustuhan nyo. And click the notification bell below para maging updated kayo sa mga bagong video na i-upload ko. Thank you, mom. Bye!